Problemado si Nanay Aura dahil tumaas ng ilang sentimo ang binayaran niya sa kuryente. Hindi niya rin daw kayang bawasan ang paggamit ng electric appliances dahil ito ang mas madaling gamitin. Affected talaga yan kasi syempre kamukha ko, nagra-rice cooker pa ako. Hindi syempre ayokong magluto ng sagas kasi natututog. Malimit kami talaga kuryente. Ay, magsasuffer talaga ang consumers. Kasi number one, mahirap na tataas lahat ang gasolina, kuryente. Lahat yan tataas pagkain. Ang pagkain hindi na bumababa. Ayon sa Kasureco 2, tumaas raw ng 0.28 centavos per kilowatt per hour ang singil ngayon buwan ng Marso. Ngayon nalalapit ang tag-init, mas apektado ang taas demand ng kuryente. Pinaghahandaan ng Kasureco 2 ang posibleng pagtaas ng bayarin dahil sa taas presyo ng langis na madalas ginagamit sa supply sa kuryente. Dakula po ang posibilidad na pwedeng makaapekto duman sa satuyang singil sa kuryente ining masurunod po mga bulan. Ano po? Dahil domino effect po kaya ini bako lang kita nakafocus duman sa satuyang pagtaas kang gasolina. Pag naapektuhan po kaya itong satuyang supply kang presyo pag-abot sa crudo, diesel o kung ano pa man pong ginagamit na hindi sa satuyang nasyon, ini po pwedeng makaapekto duman sa supply kang kuryente and presyo. Ayon sa kooperatiba, pinag-aaralan pa nila ang magiging sitwasyon ng pagtaas ng presyo sa mga susunod pang buwan. Na consumer, kung paano si magiging sistema para at least makasurvive kita ining masurunod ng mga bulan dahil nahihiling talaga na dakula po ang magiging epekto kaini sa ngaran po ng kuryente. Nagpahayag ang provincial government ng Camarines Sur sa paghahanda ng maaring gawin para mas makatipid at makabawas sa paggamit ng langis. Dito sa province, matagal naman kami nagkakaroon ng cost cutting dito na para makatipid sa kuryente, sa gastos. So at least, kung tumataas ang presyo, dapat talaga ilimit ang paggamit, magtipid. Yan ang talagang solusyon na natin kayang gawin. But at the same time, kami mga official, kailangan itulak talaga yung oil strategic reserve ng national government para kung mauulit-ulit ito So dapat talagang ayusin na yan. Samantha Alano, CSN.